guys, welcome back to my YouTube channel. So ngayon guys, dito tayo sa isang client. So si client guys is magpapa-refer ng kanyang ilaw. So ito guys yung kanyang ilaw. Ang gagawin lang natin is lalagyan lang natin siya ng receptacle. Okay. So ngayon is lalagyan na natin siya. Wait nyo lang. Now guys, ito yung ating sa ilaw. So puputulin natin kasi hindi daw niya alam kung nasa yung switch. Now test natin kung meron siyang supply. Okay. So doble nga tayo. Okay. Now, pinutol ko na yung kanyang wire. So, titest natin kung meron siyang supply. Now, wala siyang supply. Now, ang gagawin natin guys, balutan na lang mo. Ano natin? Balutan. And then, pasok na natin sa terminal. Okay. So, sabi ko last meeting yung walang supply dito sa ating aluminum. Okay, so dito natin tatap. So, dito yung kanyang screw. And then, higpitan na natin yung kanyang screw. Yan, ganyan lang pag-higpit. Kailangan mahigpit para hindi mag-push yung kanyang wire sa kanyang screw. Now, ito yung ating isang wire. Patuloy lang natin. Now, wala rin siyang supply. Now guys, ang gagawin natin is lalagyan natin ng receptacle dito. Okay. So, unahin muna natin guys yung ating line 2. Okay. Yung walang supply. Okay. Lang natin ito guys. Then bukayin natin dito para maipit yung ating wire. Ito dito sa aluminum tatap natin guys. Last meeting sinabi ko na sa inyo at tiniskas. Okay, so line 2 dito. Kabila. Now higpitan na natin siya. Pasok natin dito. Higpit. Now, dito tayo guys isa. So, itong isa guys, may ground, may supply ito. Okay. Now guys, itong wire guys na isa is may supply ito. So, baliktad yung pagkakabit ng nag-wiring dito. Dapat sa switch to. So, ang gagawin natin, ingat tayo. Okay. Ayan guys, so may supply yan. Ayan, umilaw siya. Ayan. May supply siya. Ayan, umilaw yung kanyang test light. So, ang gawin natin, ingat tayo ha. Okay. So, safety tayo. Gamitin natin siya ng plies. And then, balik natin. Ingat tayo. Okay. Okay, so ayan na. Ang gagawin natin, ipipix na natin kung anong kayong screw. Hindi na ito pata. Yan, okay na siya. Then, dali natin bumili Testing na natin. Init eh. Dilim. Ayan, umilaw na siya. Kaya lang mainit. Huwag mong tutukan na. Now guys, okay na yung kanyang ilaw. So, ito kanya yung switch. So, ang ginawa ko kanina guys, yung green, inilagay ko na rito sa isang switch dito sa kabilang ano. So, may supply yan. May ginamper ko nito para magka-supply yung isang ilaw dito. Kasi yung ilaw dito guys dati, yan, is dating electric pan pala yan. So, ang ginawa ko na lang, inilagay ko rin sa isang switch para masupplyan ng line 1 yung ating ilaw. Okay, so now ito yung switch natin. Ang gagawin natin is ipipix na natin. Okay. Switch. Okay. So, pag fix natin guys ng switch, so ganyan lang siya, madali lang siya. Ayan. So, pasok lang natin. Then, yan. Okay na yan. So, screwan natin. Okay. Now, ayan
ipasok natin siya. So, ang gawin natin, pasok sa kabilang screw para sabay silang higpitan. Para hindi mabatak yung kabilang screw natin. Okay. Now, yan, yata natin. So, ayan guys, okay na siya. So, okay na yung kanyang cover, ipasok natin. Okay. So now, ang gagawin naman natin guys, yung sa baba naman, so meron yung problema sa bus outlet, so nasunog. Okay, so re-repair natin siya. Now guys, dito ngayon sa baba, so ito guys yung kanyang outlet, so yung outlet niya is nasunog, so nagkaroon siguro dito ng short circuit. Ang gagawin natin guys is i-replace natin yung kanyang outlet. Okay, so relax lang kayo dyan. So ngayon, babakasin natin yung kanyang outlet. Kasi titingnan natin. Lasi natin yung screw. So ayan, ganyan pagkakalas lang. Okay. Now ayan, nakalas na natin siya. Ayan, so nagkaroon siya ng short circuit dito. Gawa ng Ano yun? Parang nilagyan ng mga itlog. itlog ano? Pinangitlogan na kasi ng butike. So posible rito nabasa, nagkaroon ng short circuit. Ayun ka, bugsak ko. Bugsak ko na. Puro itlog. Ha? Nang butike? Now, ang gawin natin guys, isa-test natin yung supply. So ayan, may supply siya. So i-replace na natin kanyang outlet. Okay, para sa safe. Kasi sunog na rin yung kanyang wire dito. Ayun, sunog na siya. Gawin natin, sapatulin na natin dito. Yan. Now, mamaya na yung court may ground. Ay, yung may kuryente. Okay, so now ang ginawa ko is bumili ako ng bagong outlet. Okay, yung outlet natin guys is na 3 gun. So, gawin muna natin is jumperan muna natin ito. Ating outlet para masuplayan ng kuryente yung tatlong outlet dito. Okay. Tawa, ito yung wire. Yung sukat ng wire dito guys is pag sa outlet natin gagawin guys is number 12. Okay. So, jumperan na natin siya. Ayan. Balikan natin yung wire. Okay. And then, yan. So, okay na yan. Ipasok na natin. Now, jumper na natin kanyang mga wire. So, itong muna, dito. Yan. So, ayan siya. So guys, okay na siya. So, ayan, may jumper na siya. So, ang gawin natin, ating line 2, nakain natin dito. Ano sira? Ano sira? Nasulog dati. Nasulog yun. Pasok na natin yung kanyang line 2. So, pasok natin dito guys. Ano po? Diyan sa kwarto ng dito, pinasok ko na. Yan lang na may pintuan. Ito ba kayo? Hindi ko may ari eh. Yung nakabubad ng gate pa ito. Yung pag natin na sidibuan pa. Hindi, itingin na. Yung pati, yung kapuntahan ko nitong panguling laban. Ay, nagpapakain ng manok. Hindi na may ari, yung bigyaran. Hindi na ito. Baka magaling yung Alex? Hindi, alam mo pantahan ng sibulan. Diba tayo, hinahanap si Tibo, baka mamaya hindi nalaman. No guys, fix na natin siya. At kung mismo kagabi si Alex, lalaro daw sa ay. Kay Tibo, mismo. Tinatanong ako kailan. Kaya naging tatlong o mami o. Kaya naman.
Okay na. Kaya rin. Pagkasali namin na Ay, naku, mamaya hindi pa karating niya ng shopping. Okay, warang. Shopping ka na lang.